Okay, ito na yung bulalo natin. Tapos yung Shanghai is ating bulalo. Ayun o. Bulalo. Tingnan natin yan. Oops. Ayun o. Ayun o. Okay guys, hot na. Ready ito. Dikit-dikit diba? Yung bulalo. Bulalo. Yung kay is POTLUCK. Shanghai. Nasawsaw mo dyan eh. Meron dyan. Dapat daan ka na dyan sa Cypress, oh, may sausawan dyan. Yan sa may tambuli. Yung sweet na sausawan. Okay. Guys na ang POTLUCK niya. Ayan, sunog. Saan to? Sa work? Ang bulalo. Pwede na yung bulalo. Sabi na natin yung daba. Ayun o. Tatago na natin. Baka madurog eh. Ayun o. Ayun. Mga talon-talon. Ayun o. Ayun o. Yun o. Yun ang mahal eh. Yan. Siyempre guys. Yung POTLUCK. Tulad itong bulalo. Bulalo kung gusto nyo kumain. Dapat yung wala ko may ilagay eh. Pechay na. Okay. Patay na natin. That's it.